Uy, pre, ano kaya to? Parang buhaya na parang iwan. Ay nako, wag mo na lang yung pansinin pre. Kahoy lang yan. Ah, hindi pre, parang buhaya talaga. Oh, ito, tingnan mo. Uh. Oh, hindi ba? Parang buhaya nga. Ay nako, tingnan mo nga, hindi gumagalaw. Buhaya nga pare. Tingnan mo nga kasi ng malapitan para malaman mo. O sige nga, tabi ka dyan. Ah, oo nga pre, parang buhaya talaga. Sabi sa'yo eh. Wah! Ay nako, kanina ko pa nakita yan. Kala ko nga buhaya eh. Kahoy yan. We, kahoy daw. Tingnan mo dito. Buhaya talaga. Ay nako. Oh, ito, tingnan mo. Isa lang itong... Ay nako, sabi sa'yo buhaya eh.